Ganda ang implementation natin dito. Actually, hindi pa nasabi ng Pangulo niyan nung data SONA. 6 years ago, nung sinabi niya na yan, sumunod na po ang Mariano Marcos. So ang zero balance billing po natin has been going on for the last 6 years hanggang ngayon. So for the record, no, ang after SONA, the zero balance billing has already served 22,000 patients amounting to 153 million. So ang average na tinutulungan po ng ating gobyerno sa pamagitan ng zero balance billing ay 50 million. Ganun karami. And then makikita po natin, iba pa po yung MAIP, no? Yung MAIP natin noong February to September, ito po binibigay din natin ng gobyerno, ay nagkakalaga ng 105.4 million na naibigay sa loob ng 14,000 sa mga pasyente na around 14,200. And regular na binibigay sa atin yan ng gobyerno para maging libre ang pagbibigay ng serbisyo dito sa Mariano Marcos Memorial Hospital and Medical Center. At saka alam niyo naman kaya na mahal po ang serbisyo na nabibigay ng ating ospital dahil po tayo ay tertiary hospital, sinasawa ng level 3. Being an Apex Hospital o pinakamataas na hospital na nagbibigay serbisyo sa Ilocos Norte, Upper Ilocos Sur, Cagayan, Kalinga, Apayao, and even Abra, tayo po ang nagbibigay ng pinaka-modern o advanced na panggagamot sa ating sa part na to or the northwestern quad niyan, ikangan ng North Luzon, bansa natin. Ang pinakamataas sa billing natin yung mga cath lab, no? Kasi ang stent pa lang yan umaabot ng yung stent na ibibigay sa pasyente, umaabot siya ng mga 300,000 isa. Kung tatlo ilalagay sa iyo, stent pa lang talagang almost 1 million na. Tapos yung use pa ng machine, tapos yung procedure pa, may mga dye pa. Pero ito po ay okay lang kasi nakakatulong ito na instead na mamatay isang tao, talagang nakakaligtas buhay ito. Walang limitasyon ito, no? Ang ginagawa lang namin, kung kailangan mag-undergo, tinutulog ng procedure na yan, kaya kailangan ng prosthesis, katulad sa ortho, yung mga bakad, alam naman po natin na mahal. Tinutulungan niya ng social service natin at hinahanapan niya ng pondo sa ating mga congressman, sa mga politician, para sa ganun, at in the rest of that, sasagutin ng ospital. As of today, actually, 61,526, and that is equivalent to 1.4 billion sa pamumuno ng ating Pangulong Marcos. 1.4 billion na po ang naibigay para sa mga pasyente natin. Magbe-benefit niya kasi kung nasa kami 517, siguro mga nasa 400. More than that, kasi pati yung outpatient natin, hindi ko pa binibilang yun yung outpatient natin at saka emergency room natin, lahat sinasagot ng zero benefit package. So sa emergency room, magpakonsulta ka, wala kang pera, uuwi ka, may gamot pa. Sa OPD, magpakonsulta ka, marami kang sakit, ang laboratory mo at ang gamot mo, lahat libre.